Subukang pansinin ang nasa iyong paligid. Subukang tumingin kung anong nakapaligid. Matay iyong buksan at iyong pakiramdaman ang mga nangyayari dito sa ating bayan. Mga batang nasa kalye nanghihingi ng pera, imbis lapis at papel, bagkus hawak nila ay lata. At pagsapit ng gabi, tambay sa iskinita, nagbibenta ng katawan ang mga dalagita. Nagtutulak ng droga sa mura niyang edad. Ang pinatilyong si Juan na mulat sa realidad. Huwag kang manatili sa loob ng kahon, huwag masilaw sa karangyaang hawak mo ngayon. Subukan mo pumasok sa ibang dimensyon, baka sakali lang naman na iyong maiahon ang libo-libong dahon na lumubog sa kumunoy. At pag ito ay nagpatuloy, baka lumubog pati ang kahoy. Subukan mong lumabas, subukan mong dumukaw, kahit sa iyong bintana man lang, at nang iyong maintindihan ang tunay na kalagayan, ang tunay na kalagayan, ang tunay na kalagayan, ang tunay na kalagayan. Lawakan ang pag-iisip at ng maintindihan. Subukan mong lumingon at ng iyong maunawaan. Huwag diretso ang tingin sa nakakasilaw na liwanag. Tumingin ka sa dilim at nang ika'y hindi mabulak. Masyado nang malayo ang iyong paglipad. Baka dumating ang araw, ika'y bigla na lang mapadpad, at ikaw ay manibago sa dati mong mundo. Dahil naubos na ang Diyos na sinasamba mo. Baka di mo makayanan ang mga kaguluhan. Naglipa ng kriminal, masasamang loob at kawatan. Droga, babae, sugal at pagnanasa. Masyado nang magulo, tila wala lang ang pag-asa. Sino ang sisisihin, sinong may kasalanan? Sadya nga bang kahirapan ang tunay na dahilan? Baka naman kaya ang katamaran ng karamihan, kaya ang mga mahihirap ay alipin ng mayayaman. Kumilos tayo kapatid, huwag tayong umasa sa kanila. Huwag nating hayaan na yurakan pa nila ang ating dangal na natitira. Kilos kapatid, kilos, kilos kapatid, kilos, kilos kapatid, kilos. Yo, yo. Huwag puro makabago ang iyong pagtuunan. Subukan mong manood o di kaya ay pakinggan ang bulong ng ating hangin at sigaw ng mga anino na lihim na namamasid sa mga halimaw na loro. Andyan ang mga tuta na alaga ng mga higante na handang sumunod kahit pakainin man ng tae. Andyan din ang mga aso na siyang tagabantay, tagapangalaga ng katahimikan, pero may nakatago pala na sungay. Nililipo ng lahat ng mga weltra sa mundo, pero yun naman pala sila din ang ulo ng mga ito. Hindi lahat ng aso ay katulad na nila. Meron ding matitino pero wala lang ginawa. Hindi lahat ng magnanakaw ay puro na lamang pusa. Di nyo lang napapansin, meron ding mga daga. Kaya panawagan sa mga tagapagtanggol ng katarungan, lipunin ang lahat ng mga demonyo sa lipunan. Lipunin nyo na silang lahat. Masyado na silang marami, masyado na silang abusado. Kaya kapatid, oras na, sige na. Sa pakikinig nilang tenga ang dapat gamitin. Gamitin ang pag-iisip ng makuha ang ibig kong sabihin.